Facebook. Brian, alisin mo yung ano mo, kamay mo. Game na! Isa pa! Isa pa! Isa pa! Game. One. Teka. One. Tagal mo daw! Bilang mo! Dapat na nakagano no. Game. Dirawain mo, Barry. One. Dirawain mo. Teka, wala yatang film eh. Eko! Dirawain mo muna. Hindi mo nare-drawing. Lovers ba, lovers? Bilis na, ayan na, nakailang inom na Go. Rudo. Kung naman. Ay, nahingit yan. Nahingit yan. Good. Oh, dampa tayo, dampa.